Sustento, karapatan ng bawat anak na matanggap mula sa kanilang mga magulang. Ngunit ito rin ang kadalasang pahirapang usapan ng mag-asawa. Tulad na lamang ni Jovi na ang tanging hiling lang naman ay ang karapat-dapat na suporta para sa kanyang 3 anak. Kahit hindi na sila muling magkabalikan pa ng kanyang dating kinakasama na si Cristino. Agad na nakipag-ugnayan kami sa opisyalis ng Barangay Santo Cristo, Tabaco City upang magkaroon ng formal na lagdaan ng dalawa tungkol sa halagang ibibigay na sustento sa mga bata. Rekonsenta na kung anong mga pagkukulang nindo. Ang habol mo sustento ito, willing ka man magtukan sustento. Ngunit sa kalagitnaan ng pag-uusap, hindi napigilan ng dalawa na mag-ungkatan ng kanilang sama ng loob sa isa't isa. Si birthday ni EJ, nag-iabot po sa akin kung mas kikisay. May na makita si EJ, di ka nang paramdam si sarong text para mataram ka di kang itao. Hanggang sa naging emosyonal na si Jovi sa mga nangyayari. Samantala, bakas din sa mukha ni Cristino ang labis na konsensya dahil na rin sa mga naidulot nitong lungkot kay Jovi. Aminado si Cristino na may mga pagkukulang siya bilang ama sa mga bata at bilang asawa kay Jovi. Two weeks lang ako hindi nagpadala, di ba? Jovi, sorry sa nagawa ko noon. Upang tuluyang matuldukan ang alitan ng dalawa, inilatag namin ang kasunduan sa kanila. At sa pangunguna ni Kapitan Joel Bariso, kasama ang kinatawan ng Department of Social Welfare and Development ng nasabing barangay na si Cristina Verdeflor. Ang layunin ng kasunduan. Ang kasunduang ito ay ginawa upang maitaguyod ang kapakanan at pangangailangan ng kanilang mga anak alinsunod sa batas at upang maayos na maipagpatuloy ang obligasyon ng ama na magbigay ng sustento. Ng pagkasunduan, ang ama magbibigay ng sustento sa halagang 2,000 linggo-linggo bilang suporta sa 3 anak. Pangalan ng tatay magbibigay ng sustento. Pangalan mo uli, sir? Printed name, tapos signature po. Ang parental guidance kan kay puan nindo, duwa masarayo ka. Ang pagpadakula kang aki, obligasyon ang kang both parents ha, magurang ama ina, mutual obligation ang pagpadakula kang aki. Bakulang na madaranin doon sustento pati sa moral obligation kay puan pa kan magurang. Lalong-lalo ka na ta, yaon sa imong mga aki. Nang matapos ang pag-uusap sa barangay, hindi namin inasahan ang sumunod na nangyari. Nakaabang kasi ang ama ni Jovi na si Joel Bodonal. Mabigat ang kanyang presensya at sa tindi ng emosyon, muntik na niyang tuluyang harapin ng pisikal si Cristino. Sorry pa. Sorry pa. Fuck! Sorry pa. Ba't si pa makulgang po sa iyo? Kagaya ni Tata Eugene, bilang isang ama, hindi niya maiwasang magtanim ng sama ng loob kay Cristino dahil sa ginawa nito sa kanyang pamilya.
Ngunit sa huli, nananaig pa rin sa puso ni Tatay Eugene ang pagpapatawad. Wala naman akong balak na pa. Ako hindi naman ako nanggugulo pa. Nagpatawad ka na. Opo. Opo. Kausapin ko lang si EJ. Alam ko naman kuya, kaya nga po ba, nangingi talaga ako ng tawad sa'yo kasi yung respeto talaga na natanggap ko sa inyo, nandun talaga pa eh. Samantala, sinubukan ring kausapin ni Cristino ang kanilang panganay na anak na si AJ, ngunit mailap ang bata sa kanyang tatay. Jay, sorry sa lahat ng nagawa ko. Pa, sana bigyan mo ako ng pagkakataon, Jay, na ipakilala ang sarili ko sa iyo bilang magulang mo, bilang tatay mo. Bigyan mo ako ng isang chance lang, Jay. Naalagaan ka, kayo ng mga anak ko. Dahil sa bihirang pagkakataong nagkasama sina Jovi, Cristino at ang mga anak niya, binigyan namin sila ng isang buong araw para lubos na makasama at masulit ang bawat isa. Masaya kasi parang ngayon ko lang din naranasan na na madala sila sa ganitong lugar na tahimik. Kasi pagka napunta kasi ako dito, parang makita ko lang sila tapos uwi na ako. Ganun lang. So iba to sa sa nangyari sa amin ngayon. Ang sarap kasi parang wala na akong iniiwasan pagka pupunta akong Bicol. Wala na akong iniiwasan. Kung gusto kong pumunta sa kanila, yun, mapupuntahan ko lang sila. Pero sana, EJ, kung ano mang nangyayari ngayon, labas ka dito. Hindi ka kasali sa mga nangyayari sa amin ng mama mo. Hindi ka kasali. Nadamay ka lang sa problema namin, pero hindi ka kasali dito. Yung pagmamahal namin, EJ, yun pa rin yun. Sana, huwag mong isipin na dahil kalayo kami ng mama mo is hindi ka na namin mahal. Hindi. Mahal na mahal ka namin. Babawi si tatay. Sa mga pagkakataong tayo ay nawawalay sa ating mga mahal sa buhay, dito natin nararamdaman ang tunay na kakulangan, lalo na kapag pamilya na ang pinag-uusapan. Hindi ko akalain na may ganito, kaya dahil sa tabang yun, nakausap ko yung mga magulang niya na ayun, kaayos din kami. Ngayon, ayos na kami noon. Kamusta po sir sa pakiramdam Ang yung ang sarap kasi parang wala na akong iniiwasan pagka pupunta akong Bicol. Dahil po kulog na bot po. Pero naging maginhawan po sa pagmati ko po niya. So dahil po ako nag-iisip, so dahil po akong dagit sa iya, so dahil po sa tabang ora mismo, nagkaayos po kami, tapos naging maray na po so, pagmati ko po. Kakulang salamat po, dahil po sa tabang ora mismo, na-actionan po, so, kailangan ko po na magampan na po kang ni Cristino, so, para sa mga kit po, so, dahil po sa sustento na actionan po ninda, yun sa po. Hindi man maibabalik sa dati ang pagmamahalan na binuo nila Jovi at Cristino, ngunit bilang mga magulang, tungkulin pa rin nilang patuloy na tugunan ang pangangailangan ng kanilang anak. Hindi lamang sa usaping pinansyal, kundi maging sa moral na paggabay at pagsuporta.